Partner, eto na! Nagpaparamdam na naman Ang ating Mahiwagang Burnay! Ayan, ipinasok ulit yung dolyar sa wallet ni John. Nilabas na pinasok ulit, nagdalawang isip. John, mag-guilty ka. Pauwi na sana si Leonard sa kanyang probinsya nang mangyari ang hindi inaasahan. Lumubog at nawasak ang kanyang sinasakyang barko. Magdamag na nagpalutang-lutang si Leonard sa gitna ng dagat hanggat mapadpad siya sa isang isla. Pinalagpas ni Leonard ang magdamag para magpahinga. Nang magising, ay inumpisahan niyang galugarin ang isla. Naglakad siya na naglakad para maghanap ng ibang tao na maaaring napadpad din sa isla gaya niya. Subalit sa kasamaang palad, ay wala siyang natagpuan na ibang tao sa islang ito. Diyos ko, tulungan niyo po akong makaligtas. Tulungan niyo po akong makabalik sa probinsya namin. Hindi pa ho ako handang mamatay. Inaantay ako ng asawa at mga anak ko. Dalangin ni Leonard. Para magkaroon ng pansamantalang masisilungan, ay gumawa si Leonard ng maliit na kubol na gawa sa dahon ng niyog. Dito niya itinago ang kanyang mga pagkain. Ito rin ang kanyang proteksyon laban sa mababangis na hayop sa tuwing siya ay matutulog. Ilang araw na namalagi si Leonard sa loob ng kanyang kubol. Tent. At tila nasasanay na siyang mamuhay na mag-isa sa isla. Isang araw ay naisipan ni Leonard na magpunta sa kakahuyan para muling maghanap ng makakain. At habang nangunguha ng bungang kahoy, ay may napansin siyang kakaiba sa di kalayuan. Pagtingala ni Leonard ay nagulat siya na makita niya ang makapal na usok sa kalangitan. Agad siyang tumakbo para sundan ang usok. Huli na ang lahat nang malaman niya na ang usok ay nagmula pala sa kanyang nasusunog na kubol. Labis ang kanyang panghihinayang habang pinagmamasdan ang kanyang kubol na tinutupok ng apoy. Diyos ko, bakit mo naman inayaang mangyari sa akin to? Ano bang kasalanan ko sa'yo? Bakit mo ako pinahihirapan ng ganito? Hinaing ni Leonard. Idinaan na lamang ni Leonard sa pagtangis. Anong pagtangis? Pag-iyak. Lalim naman ni Burnay, siguro taga Quezon to. Idinaan na lamang ni Leonard sa pag-iyak ang kawalan ng pag-asa. Unti-unti siyang nakatulog dahil sa sobrang pagod. Subalit ilang sandali pa, ay bigla na lamang nagising siya nang marinig niya ang malakas na tunog na nagmumula sa isang barko na tila papalapit sa isla. Agad na tumayo at humiyaw si Leonard para humingi ng tulong. Saklolo! Saklolo! Iligtas niyo ako! Maya-maya pa, ay isang grupo ng mga sundalo ang bumaba mula sa barko para iligtas si Leonard. Sir, wag na ho kayo mag-alala. Ligtas na ho kayo. Makakauwi na ho kayo sa bahay ninyo. Sabi ng sundalo kay Leonard. Diyos ko, akala ko'y mamamatay na ako sa isla na to. Maraming salamat sa inyo. Pero paano niyo nalaman na nandito ako sa isla? Sabi ni Leonard. At sumagot ang sundalo. Simple lang ho. Nalaman namin na may buhay pa pala sa isla na to nang makita po namin ang smoke signal mo. Galing, no? Galing, no?
Kasi God works, mga kabisyo, in ways that we do not understand. Di ba? His ways are higher than ours. May mga solusyon siyang ibinibigay na akala natin, ano ba naman tong solusyon na binigay? Tama, di ba? Akala natin mali. Pero sa totoo lang, hindi ka nga Diyos Di ba? Dami mo kayang pores. You are not perfect. Di ba? Minsan nagagalit tayo mga kaibigan kapag ang nangyayari sa ating buhay ay hindi na natin maintindihan. Tama. Lalo na kung sunod-sunod na problema na yung ating nararanasan kagaya ng nasa kwento. 'Di ba napakalaking problema na ma-stranded ka? 'Di ba? Napakalaking problema na hindi mo alam kung saan ka Correct. kukuha ng makakain mo, Tama. sino ang makakasama mo. Tama. At napakalaking problema yung binigyan ka ng shelter ng kubol, tapos malaman-laman mo, nasunog pa yung tent mo. Tama. Diba? Pero sino mag-aakala nang dahil pala sa mga problemang yan, di ba? Correct. Natuto ka. Tama. And yung pagkasunog ng kubol niya dito, ano yun blessing in disguise. Tama. And blessing from the sky. Correct. Diba? Lahat tayo nakaka-experience ng ganyan. Nabuti na lang nangyari sa akin na to. Correct. Noong una ayaw nating mangyari. Yung pala, kaya pala siya nangyari kasi merong mas malalim na dahilan. Tama. Sasabihin mo sa sarili mo, kaya pala. Correct. Kaya pala nangyari yun kasi may dahilan. O, di ba? At yun yung lagi naming sinasabi, just learn how to trust. Have faith, mga kabisyo, kasi you will be okay. Correct. Maniwala tayo mga kaibigan na may Diyos na nagpaplano para sa ating buhay. Huwag nating pangunahan. Correct. Diba? Huwag tayong sumuko kung binigyan tayo ng problema. Sabi nga Tama. nila, kapag binigyan ka ng problema, magpasalamat ka dahil sa mga pagsubok at problemang yan, nagiging matatag ka. At natututo ka. Tama. Nagiging mas bongga ka. O, di ba? Tama. Noon hindi ka bongga. After ng pagsubok, bongga ka na. O, di ba? Baklang-bakla. Ganun lang yun. God works in mysterious ways. Just have faith. Have faith, mga kabisyo. Yan po ang lesson na ibinibigay sa atin ng Mahiwagang Burnay. Tama. Yay! Thank you, Mahiwagang Burnay. Ang mga kwento po ng Mahiwagang Burnay ay mababasa nyo po sa aming Facebook fan page. I-search nyo lang po, Tambalan! Like at share ng share para marami rin ang ma-inspire sa kwento ni Mahiwagang Burnay. Tama! Thank you very much, mga kabisyo, for making 90.7 Love Radio always Your number one FM radio station. At habang nariyan kayo mga kabisyo, ang tambalan, walang kalaban, number one pa more. Ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio Hencris Chuper. Na nagpapaalala, Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yo!